upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong taga ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang iyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Luningning Mendoza Galo, sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakikilahok sa mga patimpalak o paligsahan na ang layunin ay pakikipagkaibigan. Natitiyak ko kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin ngayong araw na ito.
maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngunit bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, nais ko muna kayong subukan kung may natutunan nga kayo sa inyong nakalipas na aralin patungkol sa pagsasaalang-alang sa karapatan ng iba. Handa ka na ba, anak? Kung handa ka na, narito ang panuto. Iguhit lamang ang masayang mukha kung ang pahayag sa ibaba ay nagpapakita ng paggalang sa karapatan ng tao at malungkot naman na mukha kung hindi. Narito ang unang bilang. Hindi ako tumitigil sa paglalaro at pag-iingay kapag may nagpapahinga. Ang sagot mo ba, anak, ay malungkot na mukha? Magaling! Pangalawang bilang. Iniiwasan ko ang makipagkwentuhan sa loob ng simbahan. Tumpak ka kung masayang mukha ang sagot mo. Pangatlong bilang, tahimik ako na lumalakad sa pasilyo ng eskwelahan sa oras ng klase. Ang sagot mo ba, anak, ay masayang mukha? Mahusay. Pang-apat na bilang, magalang at mahinahon akong nagpapaliwanag sa aking kausap. Kung ang sagot mo ay masayang mukha, tama ka. Pang-limang bilang, hindi ako gumagamit ng magagalang na salita, lalo na sa pakikipag-usap sa mga nakakatanda. Kung ang sagot mo, anak, ay malungkot na mukha, magaling. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung perfect score ka, great job! At natutuwa akong may natutunan ka nga sa inyong nakalipas na aralin. At para naman sa ating panibagong leksyon, ay ating tatalakayin ang paksa patungkol sa panibagong kaibigan, aking igagalang. Ulitin nyo nga mga anak, ganyan nga, panibagong kaibigan, aking igagalang. Kayo ba ay may mga kaibigan mga anak? Marahil lahat tayo ay may mga kaibigan. Dahil ang kaibigan ay ang mga taong nasasabihan natin ng ating mga kasiyahan at kalungkutan. Siya ang taong napagkakatiwalaan natin at hindi tayo hinuhusgahan, di ba? Ang pakikipagkaibigan ay nagtataglay ng mga katangian tulad ng mga sumusunod. Una, marunong makisama sa tao. Kung ganyan ka, anak, ako'y nagagalak. Pangalawa, ikaw ay masayahin. Pangatlo, tumutulong kahit hindi kakilala. So meron kang interesado kang tumulong kahit hindi sila nag-aas ng tulong mo para sila ay tulungan. Kaya yan ay napaka-buting kaugalian na dapat yung taglayin. Pang-apat, mabait sa ibang tao at magalang sa tao. Iyan ang mga dapat nating isaisip kung nais mong magkaroon ng maraming kaibigan. Kayo ay halos nagkakapareho ng interes at paboritong mga bagay. At madalas nasasabi na ang kaibigan ay isang kayamanan na dapat ingatan. Tama ba? Dahil nga sila ay kayamanan, dapat silang alagaan at pahalagahan. Subalit, hindi lahat ng nagiging magkaibigan ay nananatili sa habang panahon, sapagkat sila ay nagkakagalit din dahil sa prinsipyo o pagbabago ng kani-kanilang pag-uugali. Ang isa sa mga magiging dahilan ng paghihiwalay ng magkaibigan ay ang kawalan ng paggalang sa isa't isa. Kapag ang sari-sariling prinsipyo at katwiran ay hindi kayang tanggapin ng bawat isa. Paano kaya mapapanatili ang pagiging magkaibigan sa pamamagitan ng paggalang? Paano natin maiingatan ang bagong nabuong pagkakaibigan mula sa pagsali sa timpalak o paligsahan? Narito ang isang kwento na kapupulutan ninyo ng aral tungkol sa kwento ng isang bata na pangarap maging isang manlalaro. Tulad nila Manny Pacquiao, Heidelin Diaz, Carlos Yulo, Efren Reyes at marami pang iba.
Sila ay gumugugol mga anak ng maraming oras sa pag-iensayo, kaya maipapakita sa kwento ang kahalagahan ng pakikisali sa paligsahan na naglalayong makipagkaibigan sa gitna ng kanilang pagkatalo. Kaya makinig na mabuti upang mas maunawaan ninyo ang kwento, lalo na ang ating aralin sa araw na ito. Dahil maya-maya lamang ay marami akong katanungan na dapat ninyong sagutin mula sa ating kwentong babasahin. Ang pamagat ng ating kwento para sa araw na ito ay, okay lang yan, Kaloy. Ulitin nga mga anak. Tama, ganyan nga. Okay lang yan, Kaloy. Yan ay kwento ng inyong lingkod, Ginang Luningning Mendoza Galo. Sa panahon ng pandemya ay hindi natitinag ang ating mga manlalarong Pinoy na makipagsabayan sa mga dayuhan para sa ating karangalan. Itinataya nila ang kanilang buhay para makamtan ang gintong medalya. Sila ay nagsikap para sa tagumpay at karangalan para sa ating bansa. Ito ay dahil na rin sa kanilang pagtitiyaga at pagsusumikap na maiangat ang pangalan ng ating bansang Pilipinas. Tiyak natin na ang manlalarong ito ay nagkaroon ng mga katangian na higit na nakakatulong sa kanilang tagumpay na timatamasa hanggang ngayon. Kaya ang ating bida sa kwento na si Kaloy ay nag-aasam ng kaparehong karangalan, ngunit paano niya ito gagawin? Ano-ano kaya ang mga dapat niyang isa-isip upang makamtan ang kanyang pangarap na maging isang sikat na basketballista? Kaya isang araw, si Kaloy ay nag-iensayo ng basketball kasama ang kanyang mga kaibigan. Ay napansin siya ng kanyang ina na nagbababad sa paglalaro mula pa kaninang umaga. Ay Kaloy, halika na anak, umuwi ka na at kailangan mo nang magpahinga. Malapit na ang tanghalian natin. Opo nanay, tatapusin ko lang po ang laro para makauwi na po kami agad. Ang sagot ni Kaloy. O siya, sige anak, mag-iingat ka. Uuwi na muna ako. Opo inay, salamat po. Nagpatuloy sa pag-iensayo si Kaloy hanggang sa sila'y matapos na at agad na silang umuwi ng kanyang mga kaibigan. At pagkatapos ng tanghalian ay ipinagpatuloy na naman nila ang paglalaro ng basketball, kaya madalas siyang pinapaalalahanan ng kanyang mga magulang na laging mag-iingat at huwag na huwag makikipag-away. At magalang naman itong sumusunod sa payo ng kanyang ina. Desidido ang kanilang kupunan na ipanalo ang laban, kaya wala silang palya sa pag-iensayo kasama ang kanilang coach. At dumating na nga ang araw ng paligsahan. At marami ang naghihiyawan sa kanilang paligid. Excited na ang lahat para sa mananalong koponan. Kaya sila Kaloy ay buo ang tiwala sa kanilang mga sarili na maipapanalo daw nila ito dahil alam nilang magagaling sila. Tignan natin kung anong kalalabasan ng kanilang paglalaro. At ang sabi ni Kaloy, mga kasama, galingan natin at ibigay natin ang best natin para sa labang to. Good luck sa ating lahat ha. Go, go, go. Kaya natin to. Yan ang sambit ng lahat. Nagsimula na nga ang laban. At pumuntos naman sila Kaloy sa una at pangalawang bahagi ng laro. Kaya tuwang-tuwa sila. Ngunit nang magtagal ang laban, ay tuluyan nang lumamang ang kabilang koponan. At sinikap pa rin naman nilang makabawi. Ngunit hindi pa rin sumapat ang kanilang mga taktika laban sa kabilang koponan. Nakabahan na ang ina ni Kaloy sa kalalabasan ng paligsahan dahil alam niyang masyado nang malayo ang agwat ng kanilang score. Kaya sinisiguro naman niya na susuportahan pa rin niya ang kanyang anak anuman ang mangyari, matalo man o manalo. Hanggang sa natapos na nga ang kompetisyon. At ano kayang resulta mga anak? Tuluyan na ngang natalo ang pupunan nila Kaloy.
laking panghihinayang nila sa nangyayaring pagkatalo ng kanilang kupunan. Kaya malungkot sila, lalong-lalo na si Kaloy na napaiyak na lamang sa upuan dahil sa nangyari. Samantalang nagmamasid sa kanila ang kanilang coach Freddy. At nakita niyang sobrang naapektuhan na ang kanyang mga manlalaro. Kaya agad niya itong nilapitan at pinayuhan na. Mga anak, okay lang pa kayo? Huwag niyo nang dibdibin ang nangyari dahil ganyan talaga ang paligsahan. May natatalo at may nananalo. At nagkataong tayo ang natalo kaya dapat nating tanggapin ang resulta ng laro. Dahil ang lahat ng bagay ay may dahilan. Kaya pagbutihin na lamang ninyo sa susunod nating mga laban. Naku, maraming salamat po, Coach, sa payo ninyo sa amin. Sa totoo lang po, nahihiya po kami sa inyo sa nangyari. At bukod pa dyan, umasa po talaga kaming makukuha namin ang championship. Pero nabigo po kami. Okay lang yan, Kaloy. Ang mahalaga, may pagkakataon pa kayong i-improve ang inyong performance mula sa inyong pagkatalo. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Lapitan nyo na sila upang ipakita na sport lang kayo sa nangyari, di ba? Ang mahalaga ay may natutunan kayo at magkakaroon pa kayo ng panibagong kaibigan para makasama ninyo sa inyong pag-iinsayo. Maraming salamat po, Coach, sa tiwala at hayaan niyo po na pagbubutihin namin lalo sa mga susunod nating laban. Kaya sila ay nagtungo na sa mga nanalong koponan at kinamayan nila ito bilang tanda ng kanilang pagtanggap sa resulta ng kanilang laro. Kaya nawala na ang lungkot sa kanilang mga mukha. At ngayon ay nadagdagan pa ang kanilang mga kaibigan. Kaya madalas na sila ay nagkikita-kita upang magsanay kasama pa ang mga bago nilang mga kaibigan sa basketball. At dyan na nga nagtatapos ang aking maikling kwento mga bata para sa araw na ito. Naway may napulot kayong aral sa ating kwento tungkol sa pakikilahok sa mga patimpalak o paligsahan na ang layunin ay pakikipagkaibigan. Nagustuhan niyo ba ang kwento mga anak? Kung talagang nakinig kayo, narito na ang mga tanong na dapat ninyong sagutin mula sa kwentong inyong napakinggan. Unang tanong, ano ang pamagat ng ating kwento? Tama ka kung ang sagot mo ay okay lang yan, Kaloy. Pangalawa, sino ang batang bida sa kwento? Ang sagot mo ba ay si Kaloy? Nakikinig ka nga kung ganun, anak. Sino-sino ang mga tauhan sa ating kwento? Kung ang sagot mo ay sina Kaloy, Aling Marites, Coach Freddy at mga kaibigan niya, tumpak! Pang-apat, bakit nalungkot si Kaloy at ang kanyang mga kasama? Kung ang sagot mo ay dahil natalo ang kanilang kuponan, magaling! Ano ang payo ng kanilang coach sa kanilang pagkatalo? Kung ang sagot mo ay bawi na lang next time dahil sa laro may natatalo at may nananalo. Sa palagay mo anak, nakatulong ba ang sinabi ng kanilang coach? Bakit? Kung ang sagot mo ay opo, dahil naliwanagan sila na kailangan nilang maging sport sa lahat ng bagay na hindi lahat ng gusto nilang mangyari ay makukuha nila. Kung yan ang sagot mo, mahusay ka. Ano ang kanilang ginawa upang maipakita ang kanilang pagtanggap sa kanilang pagkatalo? Kung ang sagot mo ay nilapitan at kinamayan nila ang mga nanalong koponan, tama ka! Ano naman ang nangyari pagkatapos ng kanilang paligsahan? Kung ang sagot mo ay naging magkaibigan sila ng nanalong grupo at naging madalas ang kanilang paglalaro upang mag-ensayo na kasama sila, tumpak! Kung ikaw si Kaloy at ang kanyang mga kaibigan anak, gagawin mo rin ba ang payo ng kanilang coach? Bakit?
Kung ang sagot mo ay opo dahil ito ang nararapat na gawin sa tuwing sasali ka sa mga paligsahan at ito ay tanda ng paggalang sa kapwa na makakatulong sa iyo upang mabago mo ang iyong sarili. Kung iyan ang sagot mo, great job! At ang panguli, ano ang natutunan mo sa ating kwento? Ang sagot mo ba ay matutong tumanggap ng pagkatalo bilang respeto sa iyong kapwa? Mahusay ka kung iyan ang sagot mo dahil ito ang daan upang magkaroon ng maraming kaibigan. Tunay nga na ang pakikilahok sa iba't ibang paligsahan ay makakatulong ng malaki upang magkaroon ng bagong mga kaibigan ng may paggalang sa isa't isa. At ito ay isang katangian ng mga Pilipino na dapat ninyong ipagmalaki, lalo na ang isang batang tulad mo. Naway nagsilbing inspirasyon ng ating maikling kwento sa lahat at mahalagang isaisip mga bata ang mahalagang konsepto mula sa ating aralin. Unang dapat nating tandaan ay dapat na maging malawak ang ating isipan sa tuwing tayo ay natatalo sa paligsahan. Ito ay upang maipakita ang paggalang sa ating kapwa na siyang daan tungo sa pagkakaroon ng maraming kaibigan. Tulungan ang sarili na gawin ito para sa iyong kabutihan at upang maging mabuting halimbawa sa iyong kapwa. Pangalawa, dapat tandaan ay igalang ang resulta ng paligsahan upang maiwasan ang galit sa ating mga puso dahil ang pagtanggap ay pagkilala sa iyong pagkatalo na may kailangan ka pang baguhin o linangin pa sa iyong sarili. Magtiwala lamang sa Diyos at gawin ang nararapat upang hindi masaktan sa anumang resulta ng paligsahan. At pangatlo, na lagi nating iisipin na may mas magandang plano ang Diyos sa mga pagkakataong tayo ay natatalo sa mga bagay na ating ginagawa. Huwag magmumukmok, bagkus isipin na ito ang daan para malaman ang pagkukulang sa iyong kakayahan. Kailangan mong palawakin ang iyong pangunawa upang tularan ka ng iyong kapwa. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong partisipasyon sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito hakbang tungo sa katuparan na iyong pangarap sa hinaharap. At sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Kaya sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang mga radyo. Narito ang panuto mga anak. Basahin ang sumusunod na sitwasyon. Piliin at bilugan ang titik ng tamang sagot na nagpapakita ng paggalang sa pakikipagkaibigan. At para sa unang bilang, tinutokso ko ang kaibigan kong hindi naibili ng kanyang mga magulang ng paborito niyang sapatos. Tama ba ang ginawa niya? A. Opo. B. Mali. C. Maaari. Di wala sa nabanggit. Kung ang sagot mo ay titik B, mahusay. Dahil ang gawain ito ay nakakasira sa inyong pagkakaibigan, kaya marapat lamang na baguhin ito sa ating mga sarili. Ano ang maaaring gawin ni Ruben sa isang kamag-aral na nahihirapang lumakad dahil bukod sa nakasaklay ito ay marami pa siyang bitbit na libro? Uulitin ko. Ano ang maaaring gawin ni Ruben sa isang kamag-aral na nahihirapang lumakad dahil bukod sa nakasaklay ito ay marami pa siyang bitbit na libro? Ano ang iyong sagot? A. Magboluntaryo na bitbitin ang kanyang libro. B. Tawagan ang janitor para tumulong. C. Tingnan kung kaya niya ang dalahin. At D. Magkunwaring hindi mo ito nakita. Ang sagot mo ba ay titik A? Tama!
dahil ang katangian ng pagiging palakaibigan ay kusang tumutulong sa mga tao na higit na nangangailangan upang maipadama ang iyong paggalang at pagmamahal sa kapwa. Pangatlong bilang, hinihiram ng iyong kaibigan ang mga aklat ukol sa sports na pareho niyong paboritong nilalaro. Hinihiram ng iyong kaibigan ang mga aklat ukol sa sports na pareho niyong nilalaro. Anong iyong gagawin? A. Sasabihin nawawala ang iyong mga aklat? B. Ipapahiram ko ang mga aklat ko? C. Sasabihin na bumili na lamang ng bago? D. Iiwasan ko siya. Ang sagot mo ba ay titik D? Tumpak. Dahil ang pagpapahiram ng gamit sa ating kapwa ay pagpapakita ng malasakit na dapat ninyong matutunan. Pang-apat na bilang. Malapit na ang paligsahan ng inyong pinsan at namumblema siya sa kanyang uniform dahil wala pa itong pera. Ulitin ko, malapit na ang paligsahan ng inyong pinsan at namumblema siya sa kanyang uniform dahil wala pa itong pera. Pagsasabihan ko siya na huwag nang sumali. Hindi ko sasagutin ang tawag ng aking pinsan. C. Pahihiramin ko muna siya ng pera upang magkaroon na siya ng uniform. At D. Hindi ako kikibo. Ano ang iyong sagot? Mahusay kung titik C ang napili mo. Dahil ang pagtugon sa nangangailangan ng kapwa ay nagbibigay pag-asa sa kanila na minamahal at sinusuportahan mo sila sa kanilang pangarap na siyang daan upang sila ay magsikap. At ang panglimang bilang, biglang nagkasakit ang tatay ng inyong kasamahan sa choir, kaya hindi siya nakarating sa usapan na magsanay sa pag-awit. Biglaang nagkasakit ang tatay ng iyong kasamahan sa choir, kaya hindi siya nakarating sa usapan na magsanay sa pag-awit. Ano ang iyong gagawin? A. Hindi ko tatanggapin ang kanyang pakiusap. B. Hindi ko siya papansinin. C. Tatanggalin siya sa grupo. D. Tatanggapin ang kanyang paliwanag na tanda ng ating paggalang sa kanilang sitwasyon. Kung ang sagot mo ay titik D, magaling! Dahil iba't iba ang ating pinagdaraanan, kaya marapat lamang na tayo ay marunong umunawa. Sa ganitong paraan, maipaparamdam natin na sila ay mahalaga. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot, mga anak? Kaya binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong naunawaan ninyo ang aralin sa araw na ito. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay may inihandang gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali mang kakailangan ninyo ang gabay at patnubay ng inyong pamilya, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan. Isang leksyon na naman ang ating natapos at naway nag-enjoy kayo sa pakikinig ng ating broadcast. Kaya panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakataos sa ikalimang baitang Ginang Luningning Mendoza Galo na sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa bawat hagupit na dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan, tanging pag-asa
ang kanilang pinanghahawakan. Ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Ascenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Ascenso Kapinoy Foundation UCPB account number 2010-30038-685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. Tulong tayo ka Pinoy. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. A Scienthusiastic Day, Grade 5. This is Teacher Shirley Layugan Isla, broadcasting live at Pura Tarlac. Welcome to Project Shine Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino, Tarlac. And we are also live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. It can also be viewed on Channel 100 of your Converge Cable TV. Good morning, scienthusiastic kids! How are you today? I hope you are looking forward to learning new things. Join me to a fun and exciting learning adventure as we explore science. Today, we are going to talk about the interaction among living and non-living things in intertidal zones.
Our learning goals for this lesson are: describe the intertidal zones and its subzones. Identify the biotic and abiotic components in intertidal zones. This time, I want you to prepare your Science Module 6, Lesson 2, your answer sheet, as well as your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the discussion. Make sure that you are in a comfortable place, far from any noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this broadcast. Last episode, you've learned about the interactions among living and non-living things in estuaries. Let's check if you can still remember them through this activity. Here is the direction. Unscramble or rearrange the letters to form the word being described about estuaries. Again, unscramble or rearrange the letters to form the word being described about estuaries. I will give you 3 seconds to answer each number. Write the answer on your paper or type it in the comment section of this live broadcast. Are you ready? Great! Let's begin. For number 1, it is a source of nutrients of living organisms like plants. It is the source of nutrients of living organisms like plants. What do you think is the correct word? The word is soil. Nice try, buddies. Let's proceed to the next one. This word refers to the amount of salt in water. This refers to the amount of salt in water. What is your answer, kids? That's brilliant. Salinity is the correct answer. Let's move on to number 3. These refer to the movement of the surface of water. I'll repeat. These refer to the movement of the surface of the water. What is the word? I'm waiting for your answer, kids. If your answer is waves, very good. You are doing great. Number 4. It is needed by plants for the photosynthesis. It is needed by plants for the photosynthesis. What is the word? Great! You are correct. Sunlight is needed by plants for photosynthesis. And for number 5, the word refers to the level of hotness or coldness of water. It refers to the level of hotness or coldness of water. The answer is temperature. Very good, buddies. You got the correct answer. Great job. It seems that you got high scores. I'm delighted to know that you've learned so well in our previous lesson. Types of soil, temperature, waves, salinity, and sunlight are the abiotic factors that affect the organisms in estuaries and also in this place. Look at this picture. What do you think is this place? Awesome, kids! It is called intertidal zones. Do you know what intertidal zones is? As we go along with the discussion about intertidal zones, let's try answering this activity. You are going to write true if the statement is correct and false if the statement is wrong. Write your answer on your paper or type it in the comment section. Again, write true or false. Are you guys ready? Let's begin. For number 1, the intertidal zone is known as the area where land meets the sea between high tide and low tide. Again,
The intertidal zone is known as the area where land meets the sea between high tide and low tide. Is it true or false? The answer is true. The intertidal zones are areas where the ocean meets the land between high tides and low tides, also known as the foreshores and seashores, and sometimes referred to as the littoral zones. This is the area that is above water at low tide when it is exposed to the air and underwater at high tide when it is submerged in water, which happens once or twice a day. Let's move to number 2. All plants and animals can survive in too much salty water. All plants and animals can survive in too much salty water. True or false? What will be your answer? Awesome, kids! The answer is false. Not all plants and animals can survive in too much salty water. Only sea fishes and other sea animals and plants can survive because they have specialized body adaptations or ways to pump out extra salt while keeping their water levels in balance. Did you know what, my dear learners? Fish need to drink lots of seawater to stay hydrated. And because seawater is so salty, they also must pump out the excess salt, both through their kidneys and using specialized cells in their gills. And for number 3, marine biologists divide intertidal zones into subzones based on its location and how they are covered with water. Again, marine biologists divide intertidal zones into subzones based on its location and how they are covered with water. Is it true or false? Cool! The answer is true. Intertidal subzones divided based on its location and how they are covered with water. The subzones are splash tidal zone, high tide zone, middle tide zone, and low tide zone. I'll repeat, the intertidal subzones are splash tidal zone, high tide zone, middle tide zone, and low tide zone. The first intertidal subzone is splash tidal zone, also known as the supratidal zone. This area is covered with water only during storms and is dry most of the time. But it is repeatedly wetted by splashing waves and windblown spray. Take note, splash tidal zone is usually dry. Only few types of organisms can live here. Marine plants and animals that inhabit this place must tolerate salt, heat, cold, and extended dry periods. Some organisms that have adapted to this place are lichens, isopods, algae, periwinkles, amphipods, and many more. Let's move on to the second subzone, the high tide zone. It is an environment with very high saline or salty water. I'll repeat, high tide zone is an environment with very high saline or salty water. It is covered with water during days of high tides, but it can be out of water for a long period of time. There may be plentiful of water in this zone, but not enough to support the big population by its vegetation. Living things in high tide zone include limpets, anemones, acorn barnacles, shore crabs, snails, hermit crabs, sea stars, and some marine vegetation are the predominant organisms that survive in this zone. The third zone is middle tide zone. Middle tide zone is the most active region since it is covered,
at times uncovered with salt water twice a day from the tides. It is generally submerged except from the very short period during turn of the low tide. The temperature here become less extreme due to shorter direct exposure to the sun. More extra wave action occurs in this area than in high tide and spray zone. What are the organisms found in this area? You're right. Organisms that survive in this area are sponges, sea lettuces, sea palms, shrimps, krill, sea urchins, and planktons. For the fourth subzone, we have low tide zone. Low tide zone, also known as subtidal zone, is usually wet. This zone is mostly submerged in water, and it is exposed only for a long period of time during extremely low tide. This area has the most food and shelter and has the most diverse organisms compared with other zones. Organisms in this zone have less exposure to air and heat, but they are underwater most of the time. Some of the living things or biotic factors in this area are anemones, brown seaweeds, crabs, green algae, isopods, mussels, sea stars, sea urchins, sea lettuce, sea cucumber, shrimps, sponges, and tube worms. Like estuaries, abiotic factors such as waves, salinity, amount of sunlight, temperature, and types of soils affect the organisms in the intertidal zone. I'll repeat, the abiotic factors in the intertidal zones are waves, salinity, amount of sunlight, temperature, and type of soil. There you go, scientist-tastic kids. At this point, I'm sure you are ready to answer the next activity in your learning sheet. Please be attentive as I give to you the direction. Identify the following components that can be found in intertidal zones. Write biotic or abiotic in your activity sheet. I will give you 3 seconds to answer. Again, identify the following components that can be found in intertidal zones. Write biotic or abiotic. Number 1. We have seaweeds. Are seaweeds biotic or abiotic? What is your answer, my dear learners? Correct. Biotic is the answer. Perfect. How about number 2? We have starfish. Is it biotic or abiotic? Awesome, kids. The answer is biotic. Number 3, sunlight. Is it biotic or abiotic? Abiotic. Very good, buddies. You are doing great. Let's proceed to number 4. Crabs. We have crabs. Biotic or abiotic? What will be the answer? That's right. Biotic is the correct answer. And for number 5, waves. Biotic or abiotic? Exactly. The answer is abiotic. Abiotic factors are the non-living things, while biotic factors are the living things in the ecosystem. Again, abiotic factors are the non-living things, while biotic factors are the living things in the ecosystem. Did you get all the answers, scientist-tastic kids? Great job! It seems that you listen attentively.
For that, you are now ready for the final activity. And here is the direction. Identify what is being described. Choose the letter of the correct answer. You have 3 seconds to answer each number. Smile and be ready to answer. Number 1. It is an environment with very high saline or salty water. It is covered with water during days of high tide, but it can be out of water for a long period of time. Is it A, splash tidal zone, B, high tide zone, C, middle tide zone, D, low tide zone? I'll repeat. It is an environment with very high saline or salty water. It is covered with water during days of high tide, but it can be out of water for a long period of time. A, splash tidal zone, B, high tide zone, C, middle tide zone, D, low tide zone. What is your answer for number 1? You are doing great, kids. The correct answer is letter B, high tide zone. Number 2. This zone, also known as subtidal zone, is usually wet. It is mostly submerged in water and it is exposed only for a long period of time during extremely low tide. Again, this zone, also known as subtidal zone, is usually wet. It is mostly submerged in water and it is exposed only for a long period of time during extremely low tide. A, splash tidal zone, B, high tide zone, C, middle tide zone, or D, low tide zone. The correct answer is D, low tide zone. That's terrific, kids. You got the correct answer. Number 3. It is the most active zone since it is covered, at times uncovered with salt water, twice a day from the tides. More extreme wave action occurs in this area than in the high tide and spray or splash tidal zone. Is it A, splash tidal zone, B, high tide zone, C, middle tide zone, or D, low tide zone? What will be your answer, kids? That's awesome, dear learners. C, middle tide zone is exactly the correct answer. And for number 4, this area is covered with water only during storms and is dry most of the time, but it is repeatedly wetted by splashing waves and wind-blown spray. Again, this area is covered with water only during storms and it is dry most of the time, but it is repeatedly wetted by splashing waves and wind-blown spray. A, splash tidal zone, B, high tide zone, C, middle tide zone, D, low tide zone. The correct answer is A, splash tidal zone. Very good, kids. And for the last number, it is called foreshores and seashores. It is the area that is above water at low tide and underwater at high tide. Again, it is also called foreshores and seashores. It is the area that is above water at low tide and underwater at high tide. Is it A, estuaries, B, coral reefs, C, intertidal zones, D, sea water? You are awesome, learners. The answer is C, intertidal zone. There you go, grade 5. Did you get everything right? Good job, scientist kids. With the result of your scores, it seems that you listened attentively to our discussion. I am sure reviewing and reading the lessons found in your module will help you understand more
about intertidal zones. Before we end our lesson today, let's wrap everything up. Today, we tackled intertidal zones, which are areas that are constantly exposed to changing tides, which provide homes to many kinds of plants and animals. Again, intertidal zones are areas that are constantly exposed to changing tides, which provide home to many kinds of plants and animals. Intertidal zones are divided into 4 subzones, namely 1. Splash tidal zone, also known as the supratidal zone, is usually dry. The second subzone is high tide zone, with a very high saline or salty water and wet during high tides. And for number 3, we have middle tide zone. It is the most active region since it is covered, at times uncovered, with salt water twice a day from tides. And for number 4, we have low tide zone, also known as the subtidal zone, is usually wet. Various plants and animals can be found in these zones, such as periwinkles, isopods, hermit crabs, barnacles, limpets, crabs, sea stars, mussels, chitons, sea anemones, and different kinds of seaweeds and other marine animals. And for your assignment, draw an intertidal zone on a short bond paper. Label the biotic or living things and abiotic factors or non-living things found in your drawing. I'll repeat, draw an intertidal zone on a short bond paper. Label the biotic or living things and abiotic factors or the non-living things found in your drawing. That's all for the science time, kids. I hope you've learned a lot in our lesson. On Wednesday, don't forget to join me again as we continue to learn more about the interaction among living and non-living things in intertidal zones. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. Once again, this is your teacher broadcaster for today, Teacher Shirley, your learning buddy in this amazing world of science. Thank you and God bless us all. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good day, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 of Converge Cable TV. This is also simulcast over DCTC, 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Agnes F. Valdez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. And I am broadcasting live here at Santa Ignacia, Tarlac. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. Dear learners, are you ready for your next lesson? Get ready with your learning materials such as your activity sheets, pen and paper, and also don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. We are now on the 7th week of the second quarter. And today, we will learn about solving routine and non-routine problems involving division without or with any of the other operations of decimals. Are you ready? Before we proceed with this topic, let's see if you gained mastery of the previous lesson last week with Ma'am Eunice and Ma'am Mercy. Let's have a short review. Here's my question. What are the steps in dividing decimals? Can you recall? Great! You are correct. Here are the steps. Step 1. Multiply the divisor and dividend by multiples of 10 to make it a whole number. Step number 2. Divide like dividing whole numbers. Then finally, step number 3. Check your answer. To check your answer, multiply the quotient by the divisor. Did you have the same answer as mine? Very good, my dear learners. Now gear up and let's begin with the new lesson. Let's read the first word problem. Illustrative example number 1. Kenini Sabeco is one of the world's fastest marathon runner. He runs 26.2 miles in 2.5 hours. What is his average speed? You can solve this problem by using the following steps. Step 1. Understand. Read the word problem carefully, then answer these questions. What is asked in the problem? What are the given facts?
Another consideration is if there is a hidden question that needs to be answered. Step number 2, make a plan. Decide what operation to be used, and then formulate or write your number sentence. Step number 3 is solve. This time, you will carry out your plan. This will show your solution to the problem. Finally, step number 4, check your answer. You have to look back and check if you arrived at a reasonable answer. Just remember the acronym UPSC, which means understand, plan, solve, and check. Now, let's apply these rules. Let's go back to the first word problem. Let's analyze, then solve. I will guide you through, dear learners. Step 1, understand. What is asked in the problem? That's right. Our answer? The average speed of the fastest marathon runner in the world. The next question will be, what are the given facts? Yes, the given facts based on the word problem are 26.2 miles and 2.5 hours. Step number 2, make a plan. Under this, you have to answer the question, what operation to be used? If you answer division, that's right. Then think, what is the number sentence? Can you tell? Our number sentence will be 26.2 divided by 2.5 equals n. We are now ready to proceed to step number 3. Step 3, solve. To find the answer, divide 26.2 miles by 2.5 hours. As you have learned in your previous lesson, we need to change first the divisor into a whole number. Simply multiply it by 10. So 2.5 times 10 equals 25. Or move the decimal point to the right to make it a whole number. Then, move the decimal point of the dividend, as many as the number of the decimal places in the divisor. 26.2 is now 262. Since the divisor is now a whole number, we can now proceed as in division like a whole number. 262 divided by 25 is equal to? We will arrive with a quotient of 10.48. Are we done? Not yet. Step number 4. Check if your answer is correct. Just multiply the quotient by the divisor. 10.48 times 25 equals? If you get the product of 262, which is our dividend in the earlier equation, then your answer is correct. Therefore, our final answer is, Kenini Sabeco has an average speed of 10.48 miles per hour. Can you follow, kids? Great! We are now moving on to illustrative example number 2. You can read along, kids. Maria bought 2.5 kilograms of shrimp. She gave the vendor 1,000 pesos and she received a change of 25 pesos and 50 centavos. How much is 1 kilogram of shrimp? Again, let's follow the steps we discussed earlier. Step 1, understand. What is asked in the problem? Answer, the amount of shrimp per kilo. The next question, what are the given facts? The given facts are 2.5 kilograms of shrimp, 1,000 pesos, which is Maria's money, and 25 pesos and 50 centavos, which is Maria's change. This time, we have a hidden question to answer first. What is the hidden question? That's right. It is the amount she paid. Now, moving on to step 2, make a plan.
What operation or operations to be used? We will use subtraction and division. What's the number sentence? We will subtract 25.50 from 1,000, then the difference to be divided by 2.5 equals n. If we are to write it in symbols, we need to use the grouping symbols. Open parenthesis, 1,000 minus 25.50, close parenthesis, divided by 2.5 equals n. Now, we are ready for step 3, that is, to solve. To find the answer for the hidden question, here is the solution. Subtract 25 pesos and 50 centavos from 1,000 pesos. You will get a difference of 974 pesos and 50 centavos, which is the amount Maria paid. Now, to solve for the amount of shrimp per kilogram, here's the solution. First, change the divisor into a whole number by multiplying it by 10. Or simply move the decimal point to the right of both the divisor and the dividend. 2.5 times 10 is equal to 25, while 974.50 times 10 will become 9,745. Let us proceed to division. 9,745 divided by 25 is equal to, what's the quotient? You can post your answer in the comment section. Yes, our quotient is 389 pesos and 80 centavos, or we have 389 pesos and 80 centavos per kilogram. Now, for step number 4, check your answer. Again, multiply 389.8, our quotient, by 25, which is our divisor earlier. If you arrived with 9,745, which is our dividend, your answer is correct. Therefore, our final answer will be, the shrimp is 389 pesos and 80 centavos per kilo. How are you getting along, kids? I hope you can now follow the steps in solving word problem. Now, let us move on to illustrative example number 3. Join me as I read the word problem. Jessica's dream bag costs 879 pesos and 25 centavos. She already has 408 pesos and 75 centavos, and her mother gave her 250 pesos. To complete the amount needed, she decided to save 10 pesos and 50 centavos each day from her allowance. How many days did it take her to save the rest of the money needed? Again, let us follow the steps stated earlier. Step 1. Understand. What is asked in the problem? Our answer? The number of days it took her to save the money needed. What are the given facts? The given facts are 879 pesos and 25 centavos, 408 pesos and 75 centavos, 250 pesos and 10 pesos and 50 centavos. What is or are the hidden questions? In this word problem, there are 2 hidden questions. First, the total amount she already has, and the amount she still needs to save. Moving on to step 2, make a plan. What operations to be used? We will use addition, subtraction, and division. Next, what is the number sentence? Since this is a 3-step word problem, we will use grouping symbols. The difference of 879.25 and the sum of 408.75 and 250 divided by
10.50 equals N. Now we are ready for step 3. Solve. First, find the answer for the hidden questions. And here are the solutions. To solve this problem, we need to add first her total money on hand. 408 pesos and 75 centavos plus 250 pesos equals? Yes, it is 658 pesos and 75 centavos. This is the amount of money she already has. Next hidden question. We will subtract her money on hand from the price of her dream bag. 879 pesos and 25 centavos minus 658 pesos and 75 centavos equals? The answer is 220 pesos and 50 centavos. This is the amount of money she still needs. Finally, to find the number of days she will take to save the rest of the money she needed, we will divide the amount of money she still needs by the amount she saves daily. Again, change the divisor to a whole number. Move the decimal point to the right. 10.50 will now become 1,050. Then do the same with the dividend. Move the decimal point to the right twice also. 220.50 will become 22,050. After doing so, proceed in division. 22,050 divided by 1,050, we will have a quotient of? Yes, our answer will be 21. But we are not yet done. Don't forget our final step. That is, to check if our answer is correct. How? Multiply the quotient by the divisor. 21 times 1,050 equals? If you arrive with 22,050, then you are correct. So it took her 21 days to save the needed money to buy her dream bag. That's it, grade 5 learners. You have learned how to solve routine and non-routine problems involving division of decimals without or with any other operations. To our grade 5 pupils, 2 thumbs up for you for staying and learning with us. Now, let's have a recap. What are the steps in solving word problems? Again, here are the steps. Step 1, understand. In here, we answer the following questions. What is asked in the problem? What are the given facts? And what are the hidden questions if there are any? Then, step 2, make a plan. Know the operation or operations needed. Then, formulate your number sentence. Next is step 3, solve. In solving decimal numbers, make sure to follow the rules in dividing as well as with the other operations. And finally, step number 4, check your answer. Now, it's time to do the activities. All you have to do is to listen to every question carefully, choose your answer, and write it on your answer sheets or notebooks. And if you are watching live on Facebook, you can drop your answers in the comment section. Ready? Let's begin. Here is our word problem. Jose bought a big crate of mangoes weighing 125 kilograms, amounting to 5,625 pesos. He divided the mangoes into 2.5 kilograms each and placed them in smaller crates and sold it for 137 pesos and 50 centavos each. How much was his gain? Let us read it again. Jose bought a big crate of mangoes weighing
125 kilograms, amounting to 5,625. He divided the mangoes into 2.5 kilograms each and placed them in smaller crates and sold it for 137 pesos and 50 centavos each. How much was his gain? Here are the questions. Number 1. What is being asked in the problem? Is it A, his total sales, or B, his total gain? You have 5 seconds to answer. Time is up. Your 10 seconds is over. If your answer is letter B, then you are right. Let us now proceed to item number 2. What operations are needed to solve the problem? Is it A, addition, subtraction, and division? Or B, subtraction, multiplication, and division? You can decide within 10 seconds. Let's see if you got it right. The correct answer is letter B, subtraction, multiplication, and division. Let us now proceed to number 3. How many smaller crates did Jose fill with mangoes? Is it A, 50 smaller crates, or B, 65 smaller crates? Now you have 15 seconds to answer. It's time to check your work. What's your answer? If you chose A, 50 smaller crates, that is absolutely correct. Moving on to item number 4. How much is Jose's total sales? Is it A, 6,875 pesos, or B, 8,937 pesos and 50 centavos? Again, you can answer within 15 seconds. Okay, the right answer is letter A, 6,875 pesos. Finally, let's move to item number 5. How much was his gain? Is it A, 1,200 pesos, or B, 1,250 pesos? Another 15 seconds for you, dear learners. Okay, it's time to check your work. What is your answer? If you chose B or letter B, 1,250 pesos, you are definitely right. Did you get a high score? Great work, everyone! I believe you are now ready to answer the remaining activities in your self-learning modules and learning activity sheets. Again, to our dear parents and guardians, please continue providing assistance
to your children in accomplishing their activities. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. And that's it for now, dear learners. You will learn more exciting lessons in mathematics on Wednesday. I hope you learned a lot from our discussion today. Once again, I am Teacher Agnes F. Valdez, your anchor teacher for Mathematics Grade 5. At laging tandaan, kapag matsipag at matyaga, ika'y huhusay sa matematika. Again, stay safe everyone! See you next time! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag rin kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination!
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Presensya ng ating Panginoon. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpupuri at sumasamba sa iyong pangalan. Sinasamba po namin po kayo sa espiritu at sa katotohanan, kayo ang aming pong manlilikha. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming nagawang kasalanan. Paging dapatin po ninyo kami sa aming pong paglapit sa inyo. Panginoon, sang-ayon po sa inyong pong masaganang habag at grasya, humihingi po kami ng proteksyon para sa aming pamilya, kamag-anak, mga mahal sa buhay. Ingatan nawa ninyo kami, Panginoon, sa anumang sakit, anumang sakuna. Nawa mahinto na po ang pagkalat po ng COVID-19 virus. Ganun din, Ama, aming dalangin na pagalingin po ninyo ang mga may karamdaman ngayon na nasa hospital, nasa kanilang tahanan, sa anumang sakit, Panginoon, naway pagalingin niyo po sila. At ganoon din po ang mga na-infect sa COVID-19 virus. Nawa dakilang Diyos, yakapin po ninyo ang mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay. Bigyan po ninyo sila ng kalakasan upang makayanan ang matinding pagsubok. Dinadalangan din po namin, Ama, na pagkalooban po ninyo ng karunungan ang mga namumuno po sa amin, mula po sa aming pong Pangulo hanggang sa aming pong mga barangay captain, ang mga LGU, DEPED officials, ang aming mga prinsipal, guro, nawa Panginoon, pagkalooban niyo po kami ng karunungan at maglingkod kami sa bayan ng naayon po sa iyong pong kalooban. Panginoon, alam po namin at naniniwala po kami na alam po ninyo ang aming pong mga personal na panalangin at intensyon. Katagpuin nawa ninyo, Panginoon, ang aming pong kanyang-kanyang pangangailangan sang-ayon po sa iyong pong tamang panahon at sa iyong masaganang habag. Palakasin po ninyo ang aming pong pananampalataya at ang aming pagkakaisa. Kaya po na nasasabi sa Mark 11:24, "Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours." At ganun din sa Psalms 116 verse 7, "Be at rest once more, O my soul, for the Lord has been good to you." In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless po everyone.
Suzy, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Magandang araw mga bata. Kumusta na kayo? Lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang na nanonood at nakikinig sa atin sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Cable TV Channel 100. Ako, si Ginang Joanne Michelle A.M. Barca, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino ng ikalimang baitang. Sumasahimpapawid mula sa Kamiling Tarlac. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan para sa araw na ito. Mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong gawain? Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learner's module, activity sheet at ang inyong papel at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang broadcast. Kumusta na kayo? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon, nang maging alerto at makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Alam kong handa na kayong mag-isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Ang ating aralin sa araw na ito ay pagbibigay ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Ang ating layunin mula sa Most Essential Learning Competencies ay naipapahayag ang sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Sa aralin ito ay mas lalo ninyong mapapalawak ang inyong kaalaman sa pagbibigay ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Pero bago yan mga anak, ay ating munang balikan ang ating aralin noong nakaraang linggo. Ano-ano nga ulit ang ating pinag-aralan? Bago tayo pumunta sa ating bagong aralin, atin munang sagutan ang mga katanungan para sa nakaraang aralin. Para sa unang katanungan, natatandaan niyo pa ba ang mga tulang ating tinalakay? Tama, ito ay patungkol sa paglalaro. Para sa ikalawang tanong, ano ang pamagat ng tulang ating binasa? Magaling, ang pamagat ng tula ay maglaro tayo. Para sa ikatlong katanungan, tungkol saan naman ang tulang ating tinalakay? Mahusay, ang tulang ating tinalakay ay tungkol sa paglalaro at pagsasaya. At para sa huling katanungan, natatandaan niyo pa ba kung papaano basahin ng wasto ang isang tula? Binabati kita, maganda ang iyong kasagutan. Ang tula
ay nagpapahayag ng damdamin, mahalagang matutunan kung paano ang tamang pagbigkas nito at mabisang may parating ang mensahe at damdamin ng tula. Sa wastong pagbigkas ng tula, isinasaalang-alang ang antala, diin, tono, damdamin, tikas, galaw, at kompas. Basahin at unawain ang sumusunod, sagutin ang mga tanong sa ibaba, at isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Ang pamagat ng ating babasahin ay edukasyon sa panahon ng COVID-19. Handa na bang lahat? Sige, magsimula na tayo. Bagaman malaki ang epekto ng COVID-19 sa edukasyon, kailangang magpatuloy pa rin ang pag-aaral at pagkatuto. Kasabay nito, ang pagtiyak sa kalusugan at kaligtasan ng mga mag-aaral, kaya ipinagpaliban ang pagbubukas ng klase at pansamantalang wala munang face-to-face classes. Bilang alternatibong pamamaraan ng pag-aaral ngayong panahon ng pandemya, ipinatupad ang distance learning ng kagawaran ng edukasyon. Dito, kahit nasa kani-kanilang tahanan ang mga mag-aaral, ay maaari silang mag-aral at matuto. Maaaring mamili kung ano ang nais na pamamaraan para magpatuloy sa pag-aaral, gaya sa pamamagitan ng online, paggamit ng module, TV, radio-based na pag-aaral, o kaya naman kombinasyon ng mga ito. Mahalaga ang edukasyon para sa pag-unlad ng bayan. Kaya naman, kahit nahaharap tayo sa pandemya, kailangang magtulungan ng bawat isa upang matiyak na ligtas ang lahat habang nagpapatuloy ang pag-aaral at pagkatuto ng mga mag-aaral. Handa na ba kayo para sagutin ang mga katanungan patungkol sa ating binasa? Mabuti kung ganon. Para sa unang katanungan, ano ang paksa ng iyong binasa? Magaling! Ang inyong binasa ay tungkol sa alternatibong pamamaraan ng pagtuturo sa mga mag-aaral sa panahon ng pandemya. Para sa ikalawang katanungan, bakit kailangang ipagpaliban ng klase at pansamantalang itigil ang face-to-face classes? Mahusay! Kailangang ipagpaliban ang klase sa panahon ngayon upang matiyak ang kalusugan at kaligtasan ng mga mag-aaral. Para sa ikatlong katanungan, ano ang ipinatutupad ng kagawaran ng edukasyon upang magpatuloy ang edukasyon ngayong panahon ng pandemya? Napakahusay ng iyong kasagutan. Pinatutupad ang distance learning ng kagawaran ng edukasyon bilang alternatibong pamamaraan ng pag-aaral ngayong panahon ng pandemya. Para sa ikaapat na katanungan, ano-ano ang maaaring pagpilian ng mag-aaral na pamamaraan sa kanilang pag-aaral ngayong pandemya? Magaling, magandang iyong kasagutan. Kailangang ipagpaliban ang
ng klase sa panahon ngayon upang matiyak ang kalusugan at kaligtasan ng mag-aaral. Ipinatutupad ang distance learning ng kagawaran ng edukasyon bilang alternatibong pamamaraan ng pag-aaral ngayon, panahon ng pandemya. Maaaring mamili kung ano ang nais na pamamaraan para magpatuloy sa pag-aaral, gaya sa pamamagitan ng online, paggamit ng mga module, TV, radio-based na pag-aaral, o kaya naman kombinasyon ng mga ito. Para sa huli, magbahagi ng isang pangyayari na iyong naobserbahan o nasaksihan tungkol sa binasa. Magbigay ng iyong opinyon kaugnay sa issue ng edukasyon sa panahon ng COVID-19. Sinong pwedeng magkapagbigay sa akin ng kasagutan niya? Sa aming lugar ay mas pinili nilang modular distance learning kung saan kukunin ng mga magulang ang mga modules sa paaralan at ibibigay sa mga anak para kanilang sagutan. Napakahusay ninyong lahat, binabati ko kayo. Ating tandaan, ang pagtukoy ng mga pangyayaring nasaksihan o naobserbahan ay isang mahalagang kasanayan na dapat mong matutunan. Sa pamamagitan nito, mahihikayat ka na maging mapanuri sa iyong paligid o unawain ang mga sitwasyong nagaganap, magkakaroon ka ng kamalayan sa mga tunay na pangyayaring nagaganap sa lipunan na iyong kinabibilangan. Mahihikayat kang magbigay ng iyong opinyon o reaksyon kaugnay sa mga natutuklasan mong issue. Ang pagtukoy ng pangyayaring nasaksihan o naobserbahan ay maaaring sa pamamagitan ng pagbibigay impormasyon ng opinyon, kuro-kuro, pagbabahagi ng karanasan, at iba pang kaugnay. Maaaring ito ay sa pamamaraan ng pagsasalaysay, paglalarawan, paglalahad, at pagmamatuwid. Ang pagsasalaysay ay pagkukwento. Ito ay pagpapahayag na naglalayong mailahad ng sunod-sunod ang mga pangyayari. Ang paglalarawan naman ay pagpapahayag ng kabuuan ng isang bagay, ng pangyayari o pagbibigay ng isang visual na imahen ng bagay-bagay ng tao, pook o pangyayari. Samantalang ang paglalahad ay isang uri ng pagpapaliwanag ng tao ukol sa mga bagay-bagay na may kaugnayan sa kanilang mga gawaing pangkomunikasyon. At ang panghuli, ang pagmamatuwid o argumentasyon ay sining ng pagsisikap na mapag-aralan o maimpluwensyahan ang ibang tao sa pamamagitan ng makatuwirang pahayag upang mapaniwala at mapakilos ng mga tagapakinig o mambabasa sa kung ano ang nais niyang paniwalaan o gawin nila. Narito naman ang pahayag na karaniwang ginagamit sa pagbibigay ng reaksyon. Una, sumasang-ayon ako. Pangalawa, tutol ako sa sinabi. Pangatlo, nais ko lamang magbigay ng puna. Pang-apat, payag ako pero sa palagay ko ay dapat. At ang panghuli, magaling ang iyong idea o naiisip. Magkaugnay ang kasanayan ng pagbabahagi na nasaksihan o naobserbahan at pagbibigay reaksyon o opinyon. Dapat lamang din natandaang maging magalang sa pagbabahagi at pakikipag-usap. Dahil naibahagi ko na sa inyo kung paano ang tamang pagbibigay ng reaksyon o opinyon, simulan na natin ang unang pagsasanay. Para sa
Pag-aralang mabuti ang sumusunod. Magbigay ng iyong sariling opinyon, reaksyon sa sitwasyon o pangyayari sa bawat larawan. Para sa unang larawan, ano ang pwede niyong sabihing opinyon o reaksyon? Sino na ang handa sa kanyang kasagutan? Mahusay ang iyong sagot? Masayang gumuguhit ang bata. Para sa ikalawang larawan naman, ano ang pwede mong sabihing opinyon o reaksyon para sa ikalawang larawan? Binabati kita, maganda ang iyong kasagutan. Pinapatay ng bombero ang sunog para hindi na ito lumaki. At sa ikatlong larawan, ano ang iyong masasabi na maging opinyon o reaksyon sa ikatlong larawan? Magaling! Yan ang itsura ng lugar ng Siargao pagkatapos masalanta ng Bagyong Odette. Alam ko na susundan ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Sige, pagpatuloy na natin para sa ating pagsasanay dalawa. Para sa ating panuto, pag-aralan ng bawat larawan. Pumili ng isa mula rito na nasaksihan o naobserbahan mo na. Ibahagi ito at magbigay ng iyong sariling opinyon o reaksyon. Gawin ito sa iyong sabutang papel. So mamimili kayo sa tatlong larawan. Sasabihin ninyo kung ano na yung naging o nasaksihan o naobserbahan mo na. So merong bata na nagdidilig, may sumasayaw, at may naglalaro. Napakagaling! Masaya kaming naglalaro ng aking kapatid sa harapan ng aming tahanan. Ang husay ng iyong kasagutan. May makakapagbigay pa ba ng kanyang kasagutan? Salamat sa iyong pagsagot. Akin pong tinutulungan ng aking ina sa pagdidilig ng kanyang mga halaman. Ating tandaan na ang pagtukoy sa pangyayaring nasaksihan o naobserbahan ay maaaring sa pamamagitan ng pagbibigay impormasyon ng opinyon o kuro-kuro, pagbabahagi ng karanasan at iba pang kaugnay. Maaaring ito ay sa pamamaraan ng pagsasalaysay, paglalarawan, paglalahad, at pagmamatuwid. Una, ang pagsasalaysay ay pagkukwento. Ito ay pagpapahayag na naglalayong mailahad ng sunod-sunod ang mga pangyayari. Ang paglalarawan naman ay pagpapahayag ng kabuuan ng isang bagay, ng pangyayari o nagbigay ng isang visual na imahen ng bagay-bagay ng tao, pook o pangyayari. Ang paglalahad ay isang uri ng pagpapaliwanag ng tao ukol sa mga bagay-bagay na may kaugnayan sa kanilang mga gawaing pangkomunikasyon. At ang panghuli, ang pagmamatuwid o argumentasyon ay sining ng pagsisikap na mapag-aralan o maimpluwensyahan ang ibang tao sa pamamagitan ng makatwirang pahayag upang mapaniwala at mapakilos
ang mga tagapakinig o mambabasa sa kung ano ang nais niyang paniwalaan o gawin nila. So ngayon, humantong na tayo para sa inyong takdang aralin. Basahin ang sumusunod na talata at magbigay ng sariling opinyon o reaksyon kaugnay sa isyong tinatalakay. Ang inyong babasahin ay may pinamagatang Curfew by Giselle G. Granted, DEPED, Borongan City Division. Ang panuto, gamitin gabay ang diagram sa iyong pagbibigay at reaksyon sa issue. Magbibigay kayo ng inyong mga opinyon at mga reaksyon. Pakigaya na lamang yung diagram na nasa inyong harapan at igawin po ninyo sa inyong learning activity sheets. Napakagaling ninyo mga bata. Batid kong nais na mas malawak pa ang inyong kaalaman sa pagbabahagi ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Binabati ko kayo sa napakahusay ninyong partisipasyon ninyo sa ating talakayan. Laging magpatulong sa inyong mga magulang o mga kapatid o kahit sinong nakakatanda na pwedeng tumulong sa inyo para mabigyan kayo ng gabay sa inyong takdang aralin. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang mas maunawaan ninyo pa ang ating aralin ukol sa tamang pagbabahagi ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue o usapan. Nakalakip din dyan ang isang sanayang gawain sa pahina 8. Maaari nyo itong sagutan at gawin upang mas mahasa ang inyong mga natutunan. Siguruhing tumutok sa ating paaralang panghimpapawid dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Cable TV Channel 100 tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap na alas 12 ng tanghali. Hanggang sa muli, ako si Ginang John Michelle A.M. Barca, ang inyong guro sa Filipino 5. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi natin tungo sa isang masaganang bukas. Laging tandaan ang abakada. Ako, Bibo, kasi dapat paalam! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.